Oh, si Beshi Rubio na. Mapuntahan nga. Pare-pareho lang kayo. Ang papangit nyo. Ha? Beshi? Ano sabi mo? Pangit ako? Bakit? Pangit ka ba? Hindi. Mataba lang. Pero hindi ako pangit, no? Paano? Lagi nila ako niloloko, Beshi. Sino naluloko sa'yo, Beshi? Gusto mo awayin ko? Sige nga, Beshi. Gusto mo, pabarangay mo, o kaya, idemanda mo. Ha? Pabarangay at demanda agad? Grabe ba? Oo, Beshi. Para magtanda sila. Di ba ganun yon? Bakit? Ano bang ginawa sa'yo? Beshi, baka pwede naman akong umupo, no? Sige na, Beshi. Maupo ka na. Lagi kasi akong pinagsasamantalahan, Beshi. Ha? Ibig mong sabihin? Oo, Beshi. Tama ka. Ha? Pinagsasamantalahan ka lagi ng mga lalaki? Sigurado ka, Beshi? Grabe ba? Masyado kasi akong mabait. Kaya sinasamantala ang kabaitan ko. Ha? Akala ko kung ano nang ibig mong sabihin, Beshi. Masyado kasing mataba yung utak mo. Kagaya ng katawan mo, Beshi. Bakit ako na naman nakita mo, Beshi? Sa laki mong yan, sa tingin mo, hindi kita makikita? Grabe ka naman, Beshi. O bakit ikaw naman ngayon ang umiiyak? Kasi, pati ako dinamay mo pa. Tapos, ganun ba? Ha? Ano sinasabi mo? Wala pa naman ako kinakwento ah. Grabe ba? Ha? Wala pa ba? Na-excite naman kasi ako. Akala ko kwento mo na yon. Eto na, mag-uumpisa na ako magkwento. Totoo na to. Sabi kasi ng boyfriend ko, mahal niya ako. Ha? Beshi? May boyfriend ka? Totoo ba? Mahal ka niya? Oo, Beshi. May boyfriend ako. Grabe ba? Sabi niya, ako lang yung babae sa buhay niya. Sana all, Beshi. Ikaw lang ang babae sa buhay niya. Hindi lang pala ako yung babae niya. Marami pang iba. Hindi ba matagal na kayo ng boyfriend mo? Oo. Akala ko, mahal niya ako. Bakit? Hindi ka ba niya mahal? Mas mahal pa niya yung aso ko. Ha? Paano mo naman nasabi yun? Paano? Mas gusto pa niyang katabi matulog yung aso ko kaysa sa akin. Aso talaga, Beshi? Grabe ba? Oo. Niyayakap at hinahalikan pa nga niya, Beshi. Eh di sana, Beshi. Naging aso ka na lang. Ayoko nga, Beshi. Para ano? Para maging sunod-sunuran sa mga gusto niya? At least, Beshi, hinahalikan ka niya at niyayakap. Yun naman ang gusto mo, di ba? Grabe ka naman, Beshi. Ginawa mo pa talaga akong aso. Biro lang, Beshi. Akala ko ba regalo niya sa'yo yun? Sabi niya kasi, ako munang magbabayad at utang niya sa akin yon. Hindi ba, Beshi? May bago kayong kotse? Teka, Beshi, marites ka din, no? Hindi naman ako marunong mag-drive. Paano ko magagamit yun? Oo nga, no. Hindi ka pala marunong mag-drive. Ang masakit, Beshi. Ako yung nagbabayad nun. Yun lang, Beshi. Eh, yung bagong bahay at lupa nyo. Sabi niya, bilhin ko daw. Para pag nanalo siya ng loto, babayaran din niya ako. Eh, gano'n naman pala, Beshi. Eh, paano siya mananalo? Hindi naman siya tumataya. Nako, Beshi. Kalokohan naman yon. Mananalo, tapos hindi naman siya tumataya. Yun na nga, Beshi eh. Tapos, sa akin pa humihingi ng pantaya.
Eh, hindi mo din matiis. Mahal mo kasi. Oo nga, Beshi. Ang engot-engot ko. Kung ako sa'yo, maghanap ka na lang ng iba. Nandiyan naman si Berto, si Franz, o kaya si George. Kung ayaw mo naman, si Tandang Romeo. Madami pa diyang iba, Beshi. Tapos, pumunta kami ng mall. Magsha-shopping daw. Inalok niya ako ng bag. Akala ko, bibilhan niya ako. Wow, bag. Sana all, Beshi. Eh di, tuwang-tuwa ka. Siyempre naman, Beshi. Paborito ko yun eh. Oh, ano nangyari? Nakabili kayo? Yun na nga, Beshi. Nung magbabayad na kami, ang sabi niya, nadukutan daw siya. Kaya ako din ang nagbayad. Ang swerte mo talaga, Beshi. At least, may bag ka na. Basta, Beshi. Ayoko na sa lalaking yun. Bakit naman? Eh mukha naman siya mabait ah. Mabait. Pagtulog. Pogi naman. Pogi nga. Manluloko naman. Eh baka ganun lang talaga siya. Ganun na talaga yun. Hindi na magbabago pa. Tapos, nabalitaan ko, kumain pa kayo sa mamahaling restaurant nung birthday mo. Oo, Beshi. Tapos, sabi niya, nakalimutan daw niya yung wallet niya sa bahay. Kaya, ako na naman yung nagbayad. Eh yung motor na maganda na nakita ko, Beshi. Ayun, sabi niya, ako muna maghuhulog para may magamit kami pag namamasyal kami. Ako, Beshi, pumayag ka naman. Oo, Beshi, naniwala kasi ako na mahal niya ako. Pero hindi pala. Eh paano ngayon yan, Beshi? Paano na ngayon yan, Beshi? Wala na akong tiwala sa kanya, Beshi. Sabi mo lang yan, Beshi. Paano? Yung unang babae niya, sabi niya, kaibigan lang daw niya. Talaga? Tapos, yung pangalawang babae niya, sabi niya, kaklase lang daw niya nung bata sila. Ay, sandali lang. Nahawa na tuloy ako sa'yo, Beshi. Eh baka naman totoo yun. Nakaklase lang niya yun. Bahala siya. Tapos, yung pangatlo, nahuli ko na naman. Sabi niya, katrabaho lang daw niya. Anong ginagawa nila, Beshi? May katrabaho ba, Beshi? Na lagi niyang kasama, pati sa pagtulog? Sa bagay, Beshi. Tapos, pareho pa sila ng profile picture. Sus, Ginoo, Beshi. Tapos, nung minsan, sabi niya, anniversary daw namin. Anong ginawa niyo? Sabi niya, bumili daw ako ng cake at masasarap na pagkain. Tapos, makikita ko sa post niya, pinaghandaan pala niya yung babae niya. Grabe naman yun, Beshi. Hindi pa siya nakontento dun, Beshi. Bakit, Beshi? Sabi niya, hindi pa daw siya nakakatikim ng ganong cake. Yun pala, iririgalo lang niya sa babae niya. Pumayag ka naman. May magagawa pa ba ako? Nangyari na. Naku, kung sa akin nangyari yon, baka kung anong magawa ko. Paano pa ako maniniwala sa ganong klaseng lalaki, Beshi? Teka, Beshi, nasa na ba siya ngayon? Nandun sa ibang bansa, Beshi. Naiwan ng eroplanong sinasakyan namin. Ha? Bakit naiwan? Kasi, Beshi, hindi niya napansin. Pinahawak pala niya sa akin yung passport niya. Ah, kaya pala. Buti nga sa kanya. Mas mabuting wag na siyang umuwi dito. Manloloko yung lalaking yun. Sa bagay, Beshi, sabi nga nila, yung minsan niloko ka at inulit pa, wala nang magbabago doon. Uulit-ulitin lang nila yun. Sa bagay, Beshi, tama ka. Kaya kayong mga kabataan, bago kayo pumasok sa isang relasyon, mag-isip-isip muna kayo ng maraming beses. Huwag kayong padalos-dalos.